ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga katagang mahirap bigkasin sa harap ng mga minamahal natin. May mga bagay din na hindi na kailangan pang sabihin dahil sapat nang idaan ito sa lambing. Ikaw kabarangay, anong damdamin ang sahagod mo na lamang ipinaparating? Dear Papa Dudut, isang pagbati po sa inyo at sa mga libo-libo ninyong tagapakinig sa radyo. Ganon din po sa mga nag-aabang sa live ninyo sa Facebook sa Barangay LS. Tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw kong Lani, 34 years old at tubong Los Baños, Laguna. May asawa at 2 anak na rin. 9 years old na yung panganay kong lalaki at 7 years old naman yung bunso kong babae. Ang experience ko pong ibabahagi sa inyo ay nagsimula nang magretiro sa trabaho yung biyanang kong babae. Lumaki ako sa poder ng lolo at lola ko sa mother side dahil maaga akong naulila sa mga magulang. Yun siguro ang naging dahilan kaya noong magkaasawa ko ay naging malapit ako sa biyanang kong si Nanay Karing. 61 anyos na siya at dating teacher sa elementarya dito sa amin sa Laguna. Simula nung mabalo siya 6 years ago ay pag-aalaga na lamang ng mga halaman ng kinakahiligan niya. Kaya noong mag-pandemic ay yun na rin ang naging libangan niya, Papa Dudut. Lalo at nauso noon yung bansag na plantito at plantita sa mga mahilig maghalaman. Ilang buwan din kaming hindi nakabisita sa kanya dahil sa lockdown. Kaya nung hindi na gaanong mahigpit sa COVID-19 protocols ay dinalasan na namin ang pagdalaw sa kanya. Minsan ay para na rin ihatid sa kanya yung mga padala ng asawa ko na nasa Saudi. Madalas din kaming magkita doon ni Ate Belen na panganay na kapatid ng asawa ko. Sa isang purok lang kasi kami nakatira at walking distance lamang ang mga bahay namin sa biyanan ko. Noong tumigil sa pagtuturo si Nanay Karing ay palagi na siyang sinusundo ni Ate Belen para magbantay sa 2 anak nito sa bago nitong kinakasama. May pwesto kasi sila na tindahan ng karne sa palengke, kaya walang naiiwan sa 2 bata noong panahong yon, Papa Dudut. Good morning, Nay! Good morning din. Mukhang busy po kayo dyan sa mga halaman nyo Oo, alam mo namang ito na lang yung libangan ko. Eto nga't kailangan ko pang umupo dito sa bangkito habang nag-aasikaso ng halaman. Para naman hindi masyadong sumakit tong likod ko. Naku, tama na muna po yan, Nay. Tara na po sa kubo para makita nyo tong mga dala ko. Sige, sandali lang. Tatayo lang ako para doon na tayo mag-usap. Sige po. Ay. Ang aga mo yata bumisita. Lapad pa ng ngiti mo. Ano bang meron? Kasi po excited na akong ibigay itong mga padala ni Jero na sabon sa inyo. Tsaka may sorpresa din kasi ko sa inyo, Nay. Kaya dali na po, upo na kayo dito sa tabi ko. Eto na, uupo na. Ay, hirap na talagang umupo pag nagkakaedad na. Ano bang sorpresa yon? Nanalo ka ba sa wedding? Nay naman, hindi naman po ako tumataya sa wedding Ay, sandali lang po at kukunin ko yung sorpresa ko. Dito ko lang po lalabas lang ako saglit. Ay, yung batang yun talaga. May pasorpresa pa sa akin wala namang okasyon. Teka, ano ba tong laman ng mga plastic na dala niya? Tingnan ko nga. Naku, puro sabon nga lang pala yung laman nito. Nay,
ito na po yung sinasabi kong sorpresa ko sa inyo. Wow! Ang cute naman ng tuta na yan. Buti hindi nakawala. Itinali ko po kasi muna dun sa puno ng makopa sa labas. Wala namang ganong dumadaan kaya tahimik siya dun. Yan ba yung sorpresa mo sa akin? Opo. Nagustuhan niya ba, Nay? Oo naman. Alam mo namang mahilig talaga ako mag-alaga ng aso, di ba? Lalo na kung ganito kaganda. Anong lahi ba to? Labrador Retriever po yan, Nay. Tsaka babae po yan, kaya hindi yan magiging pagala-gala. Naku, mabuti naman para bagay sa kanya yung pangalang Bamba. Kasi cute siya. Nay, tumuloy na ako. Tinulak ko na lang yung gate, di naman nakalock. Narito lang naman kasi kami sa kubo kaya hindi na nilak ni Lani. Dito ka maupo sa bangko para makita mo tong regalo niya sa aking aso. Di na, Nay, nagmamadali ako. Naghihintay na yung asawa ko sa pwesto namin sa palengke. May sadya lang ako sa'yo kaya nandito ako. Ay naku, wag mo nang sabihin. Alam ko na yan. Pagbabantayin mo na naman ako ng mga anak mo. O anong masama ron, Nay? Mga apo mo naman yun. Pero ate, matanda na si Nanay para pag-alagayin mo pa ng mga bata. Hinihingi ko ba yung opinion mo? Tsaka ano namang problema mo dun nanay ko yung kausap ko. Ikaw, sampid ka lang sa pamilya kaya wag kang makialam. Hindi naman sa nakikialam ako, ate. Pero senior na si Nanay kaya di na siya dapat nasistress sa mga ganyang bagay. Ano ba pakialam mo, ha? Baka gusto mo lamutakin ko yung uso mo para di ka na makasabat. Huwag na nga kayo magtalo. Sige na, Belen. Mauna ka na sa inyo at susunod na lang ako. Aayusin ko muna yung mga halaman ko. Salamat naman ng makalayas na rito. Naalibad para na ako sa isang sip-sip dyan Pero, siguraduhin mo na yung nasusunod ka agad Naiinip na doon sa palengke yung asawa ko kaya bilisan nyo na. Oo, sige na. Pero Nay, ayos lang po ba kayo? Oo, Lani, ayos lang ako. Kaya umuwi ka na rin. Isasama ko na lang tong si Bamba sa bahay ni Belen para may libangan din ako ron. Madalas kaming magtalo ni Ate Belen, Papa Dudut. Girlfriend pa lamang kasi ako ng kapatid niya ay mainit na ang dugo niya sa akin. Lalo na noong nakapag-abroad si Jeron. Parang naiinis siya sa amin dahil nakakaangat ng kaunti ang buhay namin sa kanila, Papa Dudut. Tingin kasi ni Ate Belen sa amin ang asawa ko ay malaking kakompetensya sa lahat ng bagay. Pakiramdam ko nga noon ay kaya gusto niyang nandun lagi sa bahay nila si Nanay Karing ay para hindi ko ito laging mapuntahan. Ayaw ni Ate Belen na maging malapit kami ng nanay niya sa isa't isa. Pakiramdam ko dahil yon sa ego niya. Iniisip niya siguro noon na mas mahal ako ni Nanay Karing kesa sa kanya. Hindi ko naman po masisisi yung matanda kong parang ilag at takot kay Ate Belen. Iba rin kasi yung ugali niya. Masyado siyang matalim kung magsalita na parang hindi man lang kinikilabutan kapag sumasagot ng hindi maganda sa magulang niya. Hindi man lang siya nag-iisip na sa halip na siya ang mag-alaga kay Nanay Karing ay ito pa ang inuobligan niyang mag-alaga sa mga anak niya. Siya pa ang galit kapag hindi na pagbibigyan. Kaya tuloy hindi niya napansin na mga kakaibang ikinikilos ng biyenan ko. Nagumpisa yon sa mga napapansin ko kay Nanay Karing nang minsan itong sunduin muli ni Ate Belen, Papa Dudut. Ano ba yan, Nay? Ibaba nyo na muna po si Bamba para makita nyo tong mga dala ko. Hindi na po tuta yan para karagahin nyo pa. Naku, kayo rin po yung mahihirapan. O siya, ito ibababa ko na. O baba ka muna, Bamba, ha? Nakakatuwa naman kasi si Bamba. Abay parang bata akong maglambing. Para tuloy ako nagkaanak uli. Buti naman po nagkakasundo kayo niyang alaga nyo. Ay, sinabi mo pa. Siya na nga lang yung nagpapasaya sa akin dito. Siya na rin taga-abot ng tsinelas ko kapag umaalis ako para kumuha ng pensyon. Naku, mukhang nandyan na naman si Ate Belen.
Siya lang naman yung mahilig magbukas ng gate nang walang sabi-sabi. Nandito ka na naman pala, Lani. Kaya pala di na naman nakalak yung gate eh. Ikaw naman, Belen. Maliwanag pa naman kaya ayos lang na hindi mo na isara yun. Tsaka ayaw mo na nakapasok ka kaagad. Oo, nanay. Yang manugang nyo naman palagi yung magaling sa inyo eh. Para yun lang sinabi ko, nakadepensa agad kayo dyan. Ikaw naman kasi ate, kaya aga-aga ang init ng ulo mo. Ano na naman ba ang kailangan mo kay nanay? Sa'yo na ba dapat unang ipaalam ngayon kung anong kailangan ko sa nanay ko? Hindi yata ako nasabihan na kailangan ko pa palang magpaalam sa'yo bago ko masundo si nanay. Naku, Belen, kung pagbabantayin mo na naman ako sa makukulit mong anak, eh ayoko na. Pagkatapos nyo magpakasarap ng lalaki mo, ako yung pahihirapan nyo mag-alaga sa mga anak nyo. Kung makapagsalita naman kayo, Nay, parang di nyo mga apo yung inaalagaan nyo ah. Ayoko na nga! Ayoko! Lani, sabihin mo nga sa kanya na ayoko. Ang OA nyo naman, Nay. Pinakikiusapan ko lang kayong bantayan saglit yung mga anak ko. Naninigaw na kayo agad. Hindi OA si nanay ate. Kinukulit mo lang kasi kahit na ayaw sumama sa'yo. Tumahimik ka nga dyan, Lani. Sabat ka ng sabat. Isa pa tong asong to. Dapat dito sinisipa eh. Ay! Ate naman! Kailangan mo pa bang sipain yung aso? Nakakainis eh. Tinatahulan ako. Tsaka ano bang pakialam mo kung sipain ko yan? Naiinggit ka siguro, no? Gusto mo sipain din kita? Napakabarong bata mo talaga! Pati aso ko pinagdiskitahan mo pa! Kung makareact naman kayo. Aso lang yan. Hindi yan basta aso lang, te. Alaga yan ni nanay. Yan lang kasama niya dito sa bahay. Wala akong pakialam. Ay, makaalis na nga lang. Pero bago ko makalimutan, akin na lang itong mga sabon at pabango dito sa lamesa ha. Para naman di masayang yung pagpunta ko rito. Huwag mo ng kurso na dahin yan, ate. Bigay yan ni Jeron kay nanay. Tsaka meron ka rin naman yan ah. Ano namang masama kung kinuha ko tong iba? Pinaghirapan naman to ng kapatid ko kaya tumahimik ka na dyan. Sino ba yung lumabas ng gate? Ang ingay ah! Si Ate Belen po yung lumabas. Di ba nga po kagagaling niya lang dito? Teka, ba't parang nanginginig kayo, Nay? Nagulat po ako at nagtaka sa naging reaksyon noon ni Nanay Karing kay Ate Belen Papadudut. Alam kong hindi sila magkasundo at talagang masungit sa kanya yung hipag ko pero ni minsan ay hindi ko pa ito nakitang nagkaganon. Nagtaka ko dahil yon ang unang pagkakataon na nakita ko siyang umarte na para bang batang nagmamaktol at ayaw sumunod sa magulang. Natakot din ako dahil parang sandali siyang nawala sa sarili niya, Papadudut. Parang naging blanko rin noon ang mga mata niya. Napansin ko rin noon na medyo nanginginig siya habang nakatingin sa gate. Yun bang parang natatakot siya noon na baka bumalik kung sino man yung nakita niyang lumabas doon. Nawala lang ang pangangatog niya noong lumapit na sa kanya si Bamba. Para itong isang bata na pilit na kino-comfort si Nanay Karing. Dinilaan po siya nito sa mukha at saka ikiniskis yung katawan nito sa kanya na parang batang naglalambing. Siguro'y nararamdaman din ng aso kung ano ang nararamdaman ni Nanay Karing noon. Parang alam din ni Bamba na may kakaibang nangyayari noon sa matanda. Nakita ko yung unti-unting pagkalma ng biyanang ko at pagbalik nito sa normal dahil sa ginawa ni Bamba. Naging kalmado uli ito at bumalik sa normal habang hinahaplos yung aso. Dahil sa mga nakita kong yon ay nagduda ako kay Ate Belen. Pumasok sa isipan ko na baka may ginagawa siyang hindi maganda kay Nanay Karing kapag walang ibang nakakakita sa kanya ng mga panahong yon. Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, nagduda ako noon na baka hindi maayos ang pagtrato ni Ate Belen kay Nanay Karing tuwing nasa bahay niya ito at nagbabantay sa mga anak niya. Yun ang unang pumasok sa isipan ko dahil sa nakita kong reaksyon ni Nanay Karing sa nangyari ng umagang yon. Matindi kasi ang pagtangging ginawa nito na para bang may kinakatakutan nito sa muling pagsama sa panganay niyang anak.
Pero sa tuwing tinatanong ko naman si Nanay Karing kung kumusta ang pagtrato ni Ate Belen sa kanya, lalo na kapag nagbabantay siya sa mga anak nito ay wala naman siyang sinasabi. Kaya naisip ko na lamang na siguro ay nagwo-worry lang siya na baka magsumbong ako sa asawa ko. Kaya pinagtatakpan niya ang panganay niyang anak. Ayaw niya lang siguro na mag-alala pa ang bunso niya at magalit pa sa kapatid nito. Pero mula noon ay mas dinalasan ko na lamang ang pagdalaw sa kanya. Lalo na sa umaga dahil yun ang oras na madalas siyang sunduin ni Ate Belen Papadudot. Pero isang tanghali po noon ay nalaman ko na nasa bahay na naman ni Ate Belen ang biyanang ko. Dahil nga duda ako sa hipag ko ay pumunta ako sa bahay nito para kumustahin si Nanay Karing. Pero hindi ako makapaniwala sa naabutan ko doon. Parang bigla na lamang kumulo ang dugo ko sa mga nakita ko sa bakuran mismo ni Ate Belen Papadudot. Ate, bakit mo naman pinagagalitan si nanay? Dito pa talaga sa labas? Paano di ako magagalit? Nagtatanga-tangahan niyang si nanay. Naturing ng teacher dati tapos ganyan? Iwanan ba naman yung anak ko dito sa may poso na puro sabon yung mata? Kung nadulas pa yung anak ko rito. Ayun o, namula tuloy yung mata ng bata. Buisit. Pasensya na. Hindi ko naman sinasadya eh. Tsaka saglit lang ako dun sa loob kasi kinuha ko yung stroller. Aanhin mo naman kasi yung stroller, Nay. Pinaliliguan mo lang yung bata. Galit ba kayo sa akin? Tapos sa anak ko kayo gumagante? Lani, mayakap nga ako, Lani. Tama na nga ate. Kung makasigaw ka naman. Nakayakap na nga sa akin si nanay kasi natatakot na siya sa'yo. Di ka pa rin tumitigil. Kasalanan mo naman yan eh. Matanda na nga kasi siya. Pinipilit mo pang gawing yaya ng mga anak mo. Pag-aalaga lang naman sa mga anak ko yung hinihingi kong tulong sa kanya. Buti nga, di na ako humihingi ng pera galing sa pensyon niya kasi alam ko na sa mga anak mo na napupunta. Anong pinagsasasabi mo dyan na sa mga anak ko na pupunta yung pensyon ni nanay? May matinong trabaho si Jeron. Hindi namin kailangang umasa sa pensyon ni nanay. Yun na nga eh. Nasa abroad naman yung asawa mo pero kayo pa tong laging binibigyan ni nanay. Palibhasa, paborito niya yung mga apo niya sa'yo kaysa sa mga anak ko. Wala akong kinukuha ni isang kusing kay nanay para sa mga anak ko. Lahat ng meron sila, galing yun sa pinaghirapan ng tatay nila at hindi sa pensyon ni Nanay Karing. Huwag kang ang plastic. Alam kong nabilog mo na yung ulo ng buwisit na matandang yan. Huwag mo nga pagsalitaan ng ganyan si nanay. Sumusobra ka na ha? Uwi na tayo, Lani. Opo, Nay. Uwi na tayo kasama si Bamba. Ay, kita mo na yung ginawa mo? Nanginginig na si nanay sa takot. Nanginginig sa takot? Nako, tigilan niyo nga ako sa arte niyong dalawa. May yakap pa kayong nalalaman. Para ano? Para palabasin sa mga kapitbahay na masama ako? Galing niyong umarte. Hindi ko alam kung anong klase kang tao. Mas mabuti pa nga yung aso inaalagaan si nanay eh. Samantalang ikaw na sarili niyang anak, arte lang para sa'yo yung nangyayari sa kanya. Napakawalang kwenta mong anak. Isa pang salita mo, Lani, makakatikim ka na talaga sa akin. Isa pa yung aso na yan. Kung di yan tatahimik, kayo, pareho kayo, sisipain ko kayo. Hindi ako sanay na lumalaban sa nakatatanda, ate ha. Pero subukan mo lang kantiin si nanay sa harap ko. Kakalimutan ko na anak ka niya. Huwag ka na makipag-away. Uwi na lang tayo. Ayoko na rito. Mas mabuti pa nga umuwi na kayo. Baka lalo lang ako mabwisit sa inyo. Lalo na sa'yo, Lani. Namumuro ka na sa akin. Uwi na kasi tayo. Opo, Nay. Halika na po. Iuwi ko na kayo. Naiiyak kong inihatid ang biyanang ko sa bahay niya, Papa Dudut. Awang-awa kasi ako sa kanya ng mga oras na yon. Nagwo-worry rin ako sa kalagayan niya noon kaya gusto ko sana na sa bahay na lamang muna namin siya tumuloy para mabantayan ko siya pero tinanggihan niya yon. Kaya naman nagpasya na lamang ako noon na samahan muna siya ng ilang oras. Gusto ko kasi na masiguradong maayos na siya bago ko iwanan.
Pero mukha naman pong kalmado na siya ng mga oras na yon. Normal na kasi siyang kausap na para bang baliwala na sa kanya ang ginawa sa kanya ni Ate Belen. Masaya niyang hinaplos si Bamba na para bang isang inang sabik sa lambing ng kanyang anak. Hindi ko tuloy noon maiwasan na maisip yung ginawa ni Ate Belen. Hindi ko talaga akalain na ganun pala ang trato niya kay Nanay Karing kapag nagkakamali ito. Kinilabutan ako sa mga salitang lumabas sa bibig niya ng sandaling yon. Para kasing hindi niya kaano-ano si Nanay kung duruin at sigaw-sigawan niya. Hindi naman naging masamang ina si Nanay Karing noon. Kahit na nagtatrabaho siya ay hindi naman niya pinabayaan ang mga anak niya. Alam ko kung anong naging buhay nila noon dahil magkalapit lang yung mga bahay namin o mga bata pa lamang kami. Kaya hindi ko maiwasang magtaka kung saan nang gagaling yung masamang ugaling yon ng hipag ko. Para kasing sa amin niya gustong ibunton ang mga kabiguan niya sa buhay. Hindi niya tuloy makita kung gaano siya kaswerte na kahit papaano ay may natitirhan pa siya. At meron din siyang pamilya na napupuntahan tulad ng kanyang magulang Papa Dudut. Nay, nandyan po ba kayo? Bukas po tong gate nyo. Tutuloy na po ako, ha? Oh, Nay! Asan ba Ano pong yun? ginagawa nyo? Hinahanap ko yung bangkito ko. Hindi ko makita. Gagamitin ko sana sa garden eh. Nay, ayun po, oh, sa may pasimano ng bintana sa harap nyo. Kanina pa ako ikot ng ikot kakahanap dito eh. Nandyan lang pala. Sino kasi naglagay nito dito? Malamang po na ilagay nyo po yan dyan. Nakalimutan nyo lang. Hindi ko nakalimutan. Hindi ko lang nakita kasi malabo na mga mata ko. Ano nga palang sadya mo? Binilan po kasi kita ng vitamins tsaka groceries, Nay. Meron din po akong biniling gatas dito tsaka oatmeal para sa inyo. Sabi kasi ni Jeron, ibili ko na kayo ng groceries para di na kayo mapagod pumunta sa bayan. Naku, salamat! Ang dami naman itong pinamili mo. Sakto lang po yan para sa 1 linggo niyong budget, Nay. Ay, siya nga po pala. May binili rin ako para kay Bamba. Ay, meron pa para sa aso ko. Ang bait mo talaga. Sana nga pala nagtatrabaho yung asawa mo? Parang matagal ko na yun hindi nakikitang pumupunta rito ha. Si Nanay naman. Paano po kayo madadalaw dito ni Jeron? 3 taon na po siyang nasa Saudi. Ganun ba? Ang tagal na palang nasa abroad ng bunso ko. Matagal na nga po siya sa abroad pero nakalimutan niyo po. Hindi ko nakalimutan. Kayo yung makakalimutin. Kasi hindi kayo nagpaalam na mag-a-abroad si Jeron. Sorry po, Nay. Sige na, hindi niyo na po nakalimutan. Ay, siya nga pala. Ipapakita ko sa iyo yung aso. Ando lang yun sa kubo kanina natutulog. Naku, matutuwa ka doon sa aso kong yun. Napakatalino na at napakalambing pa. Marunong utusan yon. Ha? Si Bamba po ba? Paano mo nalaman ang pangalan ng aso ko? Kasi po, Nay, ako po nagbigay nun sa'yo. Di niyo na po ba naaalala? Hindi Regalo sa akin ng Tatay Jerry mo si Bamba nung naliligaw pa lang siya sa akin. Talaga po, Nay? Binigyan din po kayo ni Tatay Jerry ng aso nun? Aba, oo naman. Ang sweet ng Tatay Jerry mo eh. Uy, si Nanay. Kinikilig pag naaalala si Tatay. Naku, syempre. Asawa ko yun eh. Kahit matagal na siyang wala, hindi naman masama na maalala ko siya kasi mabuti siyang asawa nung nabubuhay pa. Ikaw din. Dapat ganun ka kay Jeron. Huwag mo siyang kalilimutan kahit nasa malayo siya. Oo naman po, Nay. Napakabait din po kaya ng anak nyo. Manang-mana po kay Tatay Jerry. Siyempre, anak ko yun eh. Siya nga pala. Alam mo
mo bang gusto kunin ng bruha na laging pumupunta rito si Bamba ko? Bakit niya raw po kukunin si Bamba? Ewan ko. Galit siya kay Bamba ko. Grabe naman po yun. Sino po ba yung bruha na yun, Nay? Sino pa? E di yung masungit na babae na nangaaway lagi sa akin. Matapos ang pag-uusap naming yon ng biyenang ko ay hindi na ako napalagay, Papa Dudut. Kakaiba po kasi siya ng umagang yon. Minsan matino siya tapos ay biglang magiging pabago-bago ang mood niya. Nagiging iritable na siya na para bang isang bata at napapadalas na rin ang pagiging makakalimutin. Kaya naisip ko nang patingnan siya sa doktor, Papa Dudut. Nung una ay ayaw pa niya pero dahil sa pangungulit ko ay napapayag ko rin siya. Pina-general check-up ko na siya sa public hospital dito sa Laguna. Base nga po sa resulta ng iba't ibang lab test at MRI na ginawa sa kanya ay nakumpirma ng doktor na may early signs ng demensya si Nanay Karing. Wala daw lunas sa sakit na yon. Pero pwedeng malabanan ang mga sintomas at mapabagal ang paglala. Hindi ako makapaniwala noon dahil sa pagkakaalam ko ay nasa 65 pataas ang edad ng mga tinatamaan ng ganong sakit. Pati na rin yung mga may sakit na diabetes at high blood. Pero wala namang ganong sakit si nanay at medyo mahina na nga lang yung baga niya pero normal pa ang BP niya. Sabi rin ng doktor ay maaaring nagkaroon ng silent stroke si Nanay Karing noon. Yun daw ang biglaan at sandaling pagtigil ng supply ng dugo sa kanyang utak. At kahit daw hindi high blood ay maaaring tamaan ng silent stroke, Papa Dudut, kapag masyado nag-iisip at nai-stress. Hindi raw madaling makita ang sintomas nito dahil hindi raw ito nararamdaman o napapansin ng mga pasyente sakaling umatake ito. Pero apektado nito ang utak at ang memorya tulad ng nangyari kay Nanay Karing, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil sa pag-aalala ko ay pinilit ko si Nanay Karing na sa amin na muna tumira para naman maalagaan at mabantayan ko siya. Pero hindi siya pumayag kaya napilitan ako na kami na lamang ng mga anak ko ang tumira pansamantala sa bahay niya. Ipinaliwanag ko sa mga anak ko na kailangan naming makumbinsi ang lola nila na sumama sa amin. Mariing pa ring itinanggi ni Nanay Karing ang sakit niya dahil hindi naman daw niya ito nararamdaman. Malakas pa naman daw siya kahit matanda na. Isa pa ay hindi naman madalas ang sumpong niya. Siguro ay dahil na rin kay Bamba. Aliw na aliw kasi si Nanay Karing sa alaga niya at ang sabi naman kasi ng doktor, may iwasan ang mga sumpong ni Nanay Karing kapag lagi itong masaya at nakakaiwas sa stress. Kaya naman lagi kong kinakausap noon si Nanay Karing. Tinatanong ko siya lagi tungkol sa mga masasaya niyang alaala para hindi mawala ang mabilis ang kanyang memorya. Nakikipaglaro din kami ng mga anak ko sa kanilang dalawa ni Bamba. Sinisigurado ko rin na nasa maayos na oras ang pag-inom niya ng mga gamot na reseta ng doktor sa kanya. Madalas ko ring ipakausap sa kanya sa video call ang asawa ko para hindi niya rin po ito makalimutan. Alam na rin kasi ni Jeron ang kalagayan ng nanay niya kaya madalas din itong tumatawag at nangungumusta. Unti-unti na sana akong napapanatag noon dahil hindi na siya sinusumpong. Pero hindi pala yon magtatagal dahil sa ginawa ni Ate Belen, Papa Dudut. Sino ba yung sigaw ng sigaw sa labas? Buksan mo itong gate kundi babatuhin ko So pa naman, dyan. kinakalapag na yung gate natin eh. Opo, sandali lang. Lalabas na po ako. Mabuti naman at lumabas ka na. Buksan mo na itong gate.
Eto na, bubuksan na. Gabing-gabi na kasi nabubulahaw ka pa. Tulog na yung mga anak ko magigising pa dahil sa'yo. Ayan, bukas na, pumasok ka na. Ay, talagang papasok na ako. Pero sisipain ko lang muna tong buwisit na asong to. Ay, ang ingay mo, Tama na buwisit ate, ka. ano ba? Nagpunta ka na naman ba dito para manggulo? Pati aso pinagdidiskitahan mo pa. Ayan, tumakbo na tuloy palabas ng gate si Bamba. Si Bamba? Lumabas ng gate yung aso ko? Huwag na po kayong mag-alala, Nay. Babalik din po yun. Huwag na po kayong lumabas dyan sa bahay kasi umaambon na. Ako na pong bahala kay Bamba. Hindi! Lalabas ako dyan! Hintayin lang ako na nagpaiyak kay Bamba ko! Ay, ayan, nag-alala pa tuloy si Nanay dun sa aso. Wala akong pakialam sa asong yon. Sana nga masagasaan yun eh. Marami namang aso dyan na pwedeng ipalit. Hindi lang basta aso si Bamba na pwedeng palitan, ate. Bakit? Ginto ba balahibo nun? Ano ba kasing problema mo, ha? Hindi ka ba titigil sa panggugulo mo? Anong problema ko? Ikaw! Ikaw yung problema ko at hindi kita titigilan hanggat di ka tumitigil sa kakasipsip mo sa nanay ko para makuha mo lahat ng gusto mo. Anong ibig mong sabihing makuha lahat ng gusto ko? Wala akong gusto kundi masiguro na maayos yung kalagayan ni Nanay dito. Hindi pagsisipsip yon kundi pagmamalasakit. Malasakit? Huwag mo nga akong pinaglulolo kung intrimidida ka. Tigilan mo na yung pagpapanggap mo na kunwari anghel ka kasi alam ko naman yung motibo mo. Wala akong ibang motibo sa ginagawa ko. Anong wala? Dito ka na nga tumira para masigurado mo na sa inyo ni Jeron mapupunta lahat ng naipundar ng mga magulang namin. Ang galing mo rin ano. Kayo na nga yung nagpapakasasa sa pensyon ni nanay, pati tong bahay at lupa gusto mo pang makuha. Hindi totoo yan! Lani, asa na si Bamba? Andyan lang po yun, Nay. Ako na po magpapasok sa kanya mamaya. Narito ka pala. Ikaw siguro yung umaway kay Bamba. Ha? Aray! Bakit mo ko kinurot na matanda ka? Salbahe ka! Bakit ka ba nanunulak, ha? Sumusobra ka na, ha? Walang iya kang babae ka? Ang lakas na loob mong sampalin ako? Gusto mo masaktan? Ha? Sige, halika't kakalbuhin ko yung buhok mo, buwisit ka! Aray! Ano ba? Ano bitiwan? Kulang pa to sa impact ng tulad mo! Tumigil na kayong dalawa! At nauwi na nga sa sabunutan ng pagtatalo namin yon ni Ate Belen Papadudut. Hindi tuloy namin namalayan na nakaalis na si Nanay Karing. Sinundan kasi nito sa kalsada si Bamba at halos mabingi ako sa lakas ng kabog ng dibdib ko dahil sa sobrang pag-aalala ng mga oras na yon. Hindi pa naman pwedeng i-report na missing person si Nanay Karing dahil wala pang 24 oras itong nawawala ng panahon na yon. Kaya naman napagpasyahan ko na ako na lamang muna ang maghanap kay Nanay at hindi ko talaga naiwasang hindi matakot dahil nga alam ko na sinusumpong na naman siya, si Nanay Karing ng sakit niya. Nag-alala ako na baka kung mapano siya sa daanan lalo na't lumakas pa noon ng ulan. Hindi kakayanin ng konsensya ko kung may mangyayaring hindi maganda sa biyanan ko ng mga sandaling yon. Hindi ko rin noon alam kung paano ipapaliwanag sa asawa ko ang mga nangyari. Umarkila ako noon ng tricycle para magbaka sakaling makita pa namin siya sa daanan. Kasama ko noon ang panganay na anak ko, Papa Dudut, sa paghahanap kay Nanay Karing. Panay po ang dasal namin na sana ay tama yung direksyon na tinutumbok namin. Mabuti na lamang at nakita rin namin si Nanay nang matanglawan siya ng ilaw mula sa tricycle na sinasakyan namin ng oras na yon. At halos madurog ang puso ko nang makita namin siya. Basang-basa kasi siya at nangangatog pa habang nakaupo sa may damuhan. Humihikbi siya at paulit-ulit na tinatawag si Bamba. Hindi ko na rin papadudot na pigilan noon ang sarili ko. Mahigpit ko siyang niyakap habang umiiyak at agad na inuwi para mabihisan, Papa Dudut. Nani,
Tumuloy na ako dito sa loob. Bukas naman yung gate. Binuksan ko talaga yon. Baka kasi umuwi si Bamba hindi makapasok kapag sarado yung gate. Wala akong pakialam sa asong yon. Ang gusto kong malaman kung nakita niyo si nanay. Oo, Mabuti naman. O nasa na siya? andun sa kwarto, binabantayan ng mga bata. Nilalagnat kasi pero pinainom ko na ng gamot. Ano ba kasi nangyari doon kay nanay ha? Ba't parang bigla yatang nagkatoyo kagabi? Tinatanong mo pa? Paano di magkakaganon si nanay sinipa mo si Bamba? Para yun lang? Naglayas na agad siya? Daig pa niya yung abnormal Hindi na nga normal si nanay, ate. Kasi may sakit na siya. May sakit si nanay? Boba ka pala Ba't ngayon mo lang sinabi? Dahil kailan ko lang din nalaman yung tungkol doon. Pina-check up ko siya. Ano raw bang sakit ni nanay? May demensya na siya. Ganun daw yung mga unang sintomas ng sakit na yon. Nagiging parang bata at saka makakalimutin. At pag tumagal pa, baka tuluyan na siyang di makaalala. Paano magkakaroon ng demensya si nanay? 61 pa lang siya. Di ba yung mga matandang-matanda na yung mga nagkakademensya? Yun din ang akala ko. Alam mo, kasalanan mo lahat to Alam mo na palang may sakit yung nanay ko, di mo pa agad sinabi sa akin. Ang bilis mo namang makahanap ng masisisi. Bakit, ate ha? Kung sinabi ko ba sa'yo, may magagawa ka ba? Ganun. Kung wala akong magagawa kasi wala akong pera di tulad mo, wala na akong karapatan na malaman yung sakit niya? Baka nakakalimutan mo na anak din ako ng nanay ko. Anak ka nga, pero ni minsan tinuring mo ba siyang magulang? Ni hindi mo nga man lang napansin kung may nararamdaman na siya Kung may nagbabago ba sa mga kilos at ugali niya. Yung pakinabang niya lang kasi yung mahalaga sa'yo Alam nga namang maging mahalaga ka sa akin. Tsaka, anong gusto mong gawin ko? Di naman ako doktor para malaman kung may sakit siya. Di rin ako manghuhula para mahulaan kung may nararamdaman siya sa katawan niya. Di mo naman kailangan maging doktor para mapansin kakaiba na yung mga kinikilos niya. Puso, ate! Kailangan mo lang ng puso marunong umintindi sa magulang. Kaso, wala ka nun Yun na nga lang sana magagawa mo para sa kanya pero di mo pa kaya. Di ikaw na. Ikaw na yung bida. Total, pabida ka naman talaga. Ako na naman yung may kasalanan. Ikaw naman talaga yung punot dulo kung bakit sinumpong si nanay kagabi Hindi ko naman kasi maintindihan kung bakit naging ganyan ka. Parang hindi mo kaya magbigay ng kahit konting respeto sa kapwa, lalo na sa sarili mong ina. Hindi mo pala ako maintindihan? Di wag mo na ako intindihin. Pero pasalamat ka. Walang nangyari sa nanay ko kagabi. Kasi kung nagkataon, ikaw yung sisisihin ko. Bago ka manisin ang iba, sisihin mo muna yung sarili mo. Yung simpleng lagnat ni Nanay Karing ng gabing yon ay lumala at nauwi sa pneumonia. Hindi ko po alam noon kung ano ang gagawin ko dahil parang ang bilis ng paglala ng sakit niya. Naiiyak ako tuwing binabantayan ko siya sa ospital pero hindi na niya ako makilala minsan. Naisip ko na baka makatulong sa kalagayan niya noon kung mahahanap ko si Bamba. Kaya nagpaskil ako ng mga picture nito at numero ng cellphone ko sa mga lugar na maaaring nadaanan ng aso. Hanggang sa may tumawag sa akin at ibinalik si Bamba. Napulot daw nito ang aso sa gilid ng highway na takot sa mga sasakyan. Isa na uli nito si Bamba dahil hindi rin naman daw ito kumakain at ilang araw nang nananamlay. Pero nang mauwi ko si Bamba ay halos hindi pa rin po ito kumakain. Lagi itong matamlay at nakatanaw sa labas ng gate na para bang may hinihintay. Naisip ko na videohan ito para ipakita kay nanay. Nakita ko naman kaagad noon ang pagbalik ng sigla ng biyanang ko nung makita sa video si Bamba. Binidyohan ko rin si Nanay Karing para ipakita yon kay Bamba. Tuwang-tuwa rin po ito na kinakahulan yung video na parabang nakikipag-usap lamang kay Nanay Karing. Akala ko ay magiging okay na ang lahat dahil kahit papaano ay masaya na sila pareho. Pero nagkakomplikasyon sa baga si Nanay Karing dahil sa pneumonia kaya binawian na rin siya ng buhay sa ospital. Hindi ko inaasahan ang magiging reaksyon ni Bamba nang iuwi na yung bangkay ng biyanang ko. Wala kasi sa unang araw ng lamay ni Nanay Karing hanggang sa araw ng libing ay hindi ito humiwalay sa kabaong.
Nang matakpan na yung puntod ni Nanay Garing ay lalo akong napaiyak dahil kay Bamba. Para rin kasi itong tao na naglulupasay sa ibabaw ng puntod habang parang umiiyak na kinakaskas yung mismong pinaglibingan sa biyanan ko. Hindi ako makapaniwalang may hayop din pala na sobra kung magmahal sa amo nito. Sa ngayon, Papa Dudut ay wala na rin si Bamba. Sumunod din po ito sa biyanan ko ilang linggo lang matapos ang libing ni Nanay Garing. Pero hindi po mawawala sa amin ang alaala nila ni Nanay. Sila po yung mga patunay na ang pag-ibig ay para sa lahat. Nakauwi na sa Pilipinas at nakabalik na muli sa Saudi yung asawa ko nang hindi kinikibo si Ate Belen. Pero alam kong mapapatawad din ni Jeron ang ate niya pagdating ng tamang panahon. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento ko at sa lahat ng mga kabarangay na palaging nakatutok sa inyong programa. Maraming salamat sa pakikinig ninyo sa pinagdaanan ko at taus-pusong pasasalamat din po sa Barangay Love Stories para sa pagkakataong maibahagi nito ang mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa naming mga taga-subaybay. Nawa ay manatili kayong number 1 at sana po ay pagpalain kayo palagi ng may kapal. Maraming salamat po Papa Dudut at sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Lani. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Dapat ang bawat hakbang ay pinag-aaralan. Dapat pinaplano para maging maayos ang pag-usad sa buhay. Subalit ang bawat hakbang ay hindi madalas maganda ang dadaanan. Minsan malubak, minsan maputi. Ikaw kabarangay, ano ang pinakamahirap na naging hakbang mo para sa buhay? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Ako po si Angie, 25 years old na sa ngayon. Ang ikakwento ko po ay tungkol sa aking best friend na si Charlie na ngayon ay nasa 30 years old na. Bata pa po ako ay magkaibigan na kami dahil magkapitbahay lamang kami noon. Nung nag-high school na kami ay saka sila lumipat ng bahay. Pero iisa pa din ang eskwelahan namin. Ang kwento po ay nangyari noong 1 taon lamang. Bukod po sa mag-best friend kami ni Charlie ay magkasama din po kami sa trabaho namin na isang events company. Kami po ang nag-aayos at nagpaplano ng kung anumang event ang gusto ng kliyente. Madami po kaming hawak gaya ng concert at iba pang mga shows, pati na rin po ang wedding at mga birthday ay kasama po sa mga kliyente ng pinagtatrabahuhan namin. Marami po kami sa kumpanya at isa nga po sa mga kasama namin ay si Sheena. Si Sheena po ang naging girlfriend ni Charlie, magkaedad lamang po sila. Masaya po silang dalawa pero 2 taon ang nakakalipas habang magkarelasyon sila ay naaksidente si Charlie at naapektuhan ang kanyang likod na siyang naging dahilan ng pagkakalumpo niya. Sinabi naman ng doktor na pwede pa namang makalakad muli si Charlie pero matatagalan. At kung kailan ay walang makapagsasabi, Papa Dudut. Pero kahit po nalumpo si Charlie ay naging masaya pa naman din po sila ni Sheena, Papa Dudut. Good morning, Sheena! Uy, good morning, Angie. Nasaan si Charlie? Coming! Ayan naman. Good morning, bestie! Good morning, pangit! Sheena, oh,
Pinapagalitan mo nga yan. Huy, Charlie, ano ka ba? Biro lang naman. Maniwala kang affected yang si Angie. Affected ako. Bakit ka affected? Totoo bang pangit ka? On second thought, hindi pala ako affected. Baka madinig tayo ni boss. Nako, wala pa si boss. Tumawag kanina ako nakasagot. After lunch na daw darating. Bakit ikaw ang sumagot? Wala pa rin si Thelma? Nandyan na. Nagpaalam magbabanyo kaya ako na munang naiwan sa pwesto niya. Kaya nung nakausap ko si boss, sinabihan ko nga eh. Sinabihan? Anong sinabi mo? Sabi ko, since late siya darating, dapat mag-overtime siya. Sinabi mo yun? Maniwala ka dyan. Ikaw, basag trip ka talaga. Ay naku, kayo talaga magkaibigan, oh. Hoy, Sina, biro lang ah. Naku, sanay na ako kay Charlie, kaya dapat sanay na rin ako sa'yo. Angie, wala ka bang gagawin? Madami. Bakit nandito ka pa? Kayo, bakit nandito pa? Bakit ayaw niyo pang pumasok? Panira ka talaga ng moment namin ni Sheena. Moment? Magkasama na nga kayong dumating. Kailangan pa ng moment. Trabaho na. Wow! Makapag-utos ha. Natural. Sabi kasi ni boss kanina, habang wala daw siya, ako munang in charge. Talaga? Oh, naniwala ka na naman sa pauso na yan. Kayo talagang dalawa? Kita mo na yung ginagawa mo, Angie. Pati ako nadadamay sa'yo eh. Excuse me, mas malala ka sa akin, no? Makapagtrabaho na nga. Pasensya ka na sa bubwit na yun ha. Kung bubuit siya, ano ka? Daga. Aba, natututo ka na maging alaskador ha. Magaling ang teacher ko eh. Nagpapaturo ka kay Angie. Ewan ko sa'yo. Uy, ito naman hindi na mabiro. Kasi sinisira mong joke ko eh. Hindi na, sige na. Ano ba yung joke mo? Nasabi ko na nga eh, nakakainis ka talaga. Biro lang. Ang pikon talo. Halika na nga sa loob. Wait lang, Bakit? tulak mo ako. Masakit na braso ko eh. Ay, oo nga. Okay ka na? Okay na. Ano yun? Huwag kang mabibigla ha. May ibon sa ilalim nitong wheelchair. Ha? Nasaan? Uy, huwag kang lumuhod dyan. Walang ibon. Biro lang yun. Nakakainis ka talaga. Siguro kailangan na ng oil yung gulong niya. Kaya may ingay siya. Mamaya lalagyan ko. Halika na nga. Sandali. Ano na naman? Smile ka muna. Bakit? Basta. O ano, okay na ba ang smile ko? Yan. Oh, tara na. Akala ko may sasabihin ka kaya mo ako pinangiti. Wala. Gusto ko lang nakangiti ka. I love you. Ikaw talaga. I love you din. Tara na at baka abutan tayo ni boss. Bilisan mo ang pagtulak ha. Ganyan sila ka-sweet sa isa't isa, Papa Dudut. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos ay ganyan sila. Hindi sila magkasama sa isang bahay pero si Charlie pag nagbubook ng sasakyan ay gusto niyang sinusundo at hinahatid si Sheena. Kahit man lang daw doon ay maipakita niya kay Sheena na hindi siya pabigat na kahit hindi siya nakakalakad ay kaya niyang paglingkuran si Sheena. Hindi pa nakikilala ni Charlie ang mga magulang ni Sheena dahil noong nakakalakad pa si Charlie at naging sila ay naaksidente nga po si Charlie. Kaya nawala ng pagkakataon na makilala niya ang mga ito. Kapag hinahatid at sundo naman ni Charlie si Sheena ay sinasabihan ito si Charlie na huwag nang buwaba pa ng sasakyan para hindi na mahirapan. Magseset na lang daw sila ng araw para makilala ni Charlie ang mga magulang ni Sheena. Hanggang sa dumating ang araw na yon. Inimbita ni Charlie ang mga magulang ni Sheena para mag-dinner sa bahay niya. Siyempre tumulong ako sa pagluluto. Matapos ang paghahanda ay nagpaalam na ako. Pero ayaw akong paalisin ni Charlie. Dapat daw ay nandun ako pero hindi ako pumayag. Dahil sa una ay baka kung anong isipin ng mga magulang ni Sheena at pangalawa ay may lakad na ako noong gabing yon kaya iniwan ko na siya. Pero may hindi pala magandang mangyayari. Kasi nang dumating daw ang mga magulang ni Sheena ay nabastusan daw sa kanyang mga ito dahil hindi man lang daw siya tumayo nang pinakilala sila. Sa kanya daw hinila ang wheelchair na nakatago sa likod ng mesa at doon palang nakita ng mga magulang ni Sheena na lumpo si Charlie.
Hindi pa man sila nakakapag-umpisa ay tinawag agad si Sheena ng tatay niya at sinabing may pag-uusapan daw sila. Sinabi ni Sheena kay Charlie na maghihintay na lamang at sandali lang daw sila. Pero matapos ang ilang minuto ay saka palang bumalik si Sheena pero hindi kasama ang mga magulang niya. Sinabi ni Sheena na kailangan nilang umalis dahil may emergency. Hindi na nagpaliwanag si Sheena at iniwanan na si Charlie. Buong magdamag ay tinatawagan ni Charlie si Sheena pero hindi ito sumasagot. Sobra-sobra ang pag-aalala ni Charlie. Kinaumagahan ay saka palang sumagot si Sheena na okay lang sila at sinabi din ito na huwag na siyang sunduin at mauuna na ito sa opisina. Gulong-gulo si Charlie sa mga nangyari, Papa Dudut. Ano? Anong ano? Kainis ka, balitaan mo ko. Tungkol saan? Ganon, lihiman. Tungkol ba kagabi? Hindi, tungkol sa pagbaba ng tao sa buwan. Nakakainis ka, syempre tungkol kagabi. Wala. Anong wala? Walang nangyari. Nakakainis ka na ha? Wala ngang nangyari. Ano bang sinasabi mo? Wala, as in walang nangyari. Pagdating ng magulang ni Sheena, umalis agad sila. Ha? Bakit? May emergency daw. Teka. Ibig mong sabihin, umalis sila agad? Ni hindi mo na kumain? Oo, Naiwan ka mag-isa? natural. Ako lang naman ang nakatira sa bahay. Bakit hindi mo ako tinawagan? Bakit naman kita tatawagan? Ano ka ba? Magkaibigan ba tayo? Magkaibigan. Pero paano? Sabi mo may lakad ka. Ayokong storbohin ka. Ano ka ba naman, Charlie? Siyempre, mas importante ka naman sa lakad ko. Hayaan mo na. Ay, Charlie naman. Kumusta ka ngayon? Ayos naman. Ano sabi ni Sheena? Ano daw yung emergency? Hindi pa kami nakakapag-usap. Ngayon pa lang siguro. Nasaan na ba siya? Wala pa siya. Ha? Sabi niya nauna na daw siyang pumasok kaya hindi na siya nagpadaan sa akin. Oh, ayan na pala si Sheena. Sige, iwan mo na muna kami. Mag-uusap lang kami. Mabuti pa nga. Sige. Sheena! Ano? Anong ano? Hindi mo ako pinansin. Nilampasan mo pa ako. Ano bang kailangan mo? Anong ibig mong sabihin? Siyempre gusto kitang makausap. May trabaho. Dati na naman nating ginagawa ang mag-usap kahit may trabaho. Wala naman tayong napapabayaang trabaho mula nun. Ano bang kailangan pag-usapan? Ano bang nangyayari? Bakit ganyan ka? Diretsuhin mo na ako. Hindi ba dapat ako ang nagsasabi niyan? Parang ibang tao ka. Ano bang problema? Ikaw, Ako? Anong ginawa ko? maghiwalay na tayo. Maghanap ka na ng magpapaligaya sa'yo. Ha? Bakit? Basta, Anong basta? Ganun na lang ba yun? Sabihin mo. gusto mo talagang diretsuhin kita? Sige, naisip ko na wala akong mapapala sa'yo. Ayokong alagaan ka habang buhay. Hindi naman ako nagpapaalaga sa'yo ah. Bakit ba biglang ganyan ka? May sinabi ba sa'yo ang tatay mo? Oo, ginising niya ako sa katotohanan na magiging pabigat ka sa buhay ko. Kaya habang hindi pa malalim ang relasyon natin, maghiwalay na tayo. Anong hindi malalim ang relasyon? Ang dami na nating pinagdaanan. Huwag na nating pahirapan pa ang mga sarili natin. Kaya yun na yun. Hanggang dito na lang tayo, okay? Papasok na ako sa loob. Papadudot ng gabing yon ay nagkausap kami ni Charlie at sobrang sama ng loob niya. Kaya pala buong maghapon sa trabaho ay tahimik sila ni Sheena at akala ko ay seryoso lang sila sa mga ginagawa nila. Kaya hindi na rin ako nakigulo. Pero ganun pala ang ginawa ni Sheena sa kanya. Hindi ako makapaniwala, Papa Dudut, dahil sa isang sabi ng tatay ni Sheena ay agad na nagbago ang isipan niya sa relasyon nila ni Charlie. Ibig bang sabihin noon ay noon pa ay wala naman talagang pagmamahal si Sheena kay Charlie? Kaya ganoon na lamang kabilis sa kanya ang mag-decide na tapusin agad-agad ang relasyon nilang dalawa.
Malakas na tao naman si Charlie kaya alam ko nakakayanin niya ang mga nangyari. Pero dahil magkasama kami sa trabaho ay hindi pwedeng hindi kami magkita sa araw-araw. Apektado ako sa mga nangyari kaya pati ako ay hindi ko kinakausap si Sheena maliban lang kung tungkol sa trabaho. Ang biruan namin tuwing umaga ay parang malungkot na gabi na tanging kuliglig lang ang napapakinggan. Para may kasama si Charlie, papasok ng opisina ay ako na ang sumusundo sa kanya. Kahit patawanin ko siya ng patawanin pagpapasok ng opisina, syempre pagdating pa din doon ay sasampalin pa din ng lungkot si Charlie dahil makikita niya si Sheena Papadudut. Mabuti na nga lang at hindi naisipan ni Charlie ang mag-resign. Pero hindi nagtagal ay nalaman ko din ang kadahilanan. Kaya hindi niya naisip na mag-resign noon, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudut, kumukuha lang pala ng pagkakataon si Charlie para makausap muli si Sheena tungkol sa kanilang dalawa. Isang beses ay nagkasabay sila sa pantry na silang dalawa lamang. Atrasan na si Sheena pero sinabi ni Charlie na paalis na siya. Kaya pumasok na si Sheena. Pero hindi pa nakakarating sa pinto ay biglang bumalik si Charlie, Papadudut. Hindi na niya matiis ang kinikimkim. Gusto niyang kausapin si Sheena kaya ginawa na niya. Bumalik siya para kausapin ito, Papadudut, at tinanong uli ni Charlie si Sheena kung pwedeng maging sila. Ang sinagot ni Sheena ay pakikuha daw siya ng tasa sa cabinet. Pero alam naman ni Sheena na mataas ang pinaglalagyan ng mga cup at hindi ito kayang abutin ni Charlie, Papadudut. Doon na sinabi ni Sheena na sabihin na daw niya na hindi magiging pabigat si Charlie sa kanya. Pero hindi naman maibigay ni Charlie kahit simpleng pangangailangan niya. Bagamat napahiya si Charlie ay hindi ito sumuko at sinabing mahal na mahal pa din niya si Sheena. Doon na nagtaas ng boses si Sheena. Sinabing layuan na siya at wag nang guluhin pa. Sa sobrang lakas ng boses niya ay nadinig ito ng mga kasama namin sa aming work area. Paglabas ni Sheena sa pantry ay nakatingin ang lahat at walang nakakibo at natahimik ang lahat, Papadudut. Ako lamang ang naglakas loob na pasukin si Charlie sa pantry na nakita ko naman na lumuluhan ang mga sandaling yun, Papadudut. Charlie, halika, labas tayo. Break naman eh. Charlie, magsalita ka naman. Charlie! Ano bang sasabihin ko? Punasan mo muna yung luha mo. Ayoko makakita ng luha na iiyak din ako. Hindi naman ako umiiyak Ikaw halatang halata na magsisinungaling ka pa. Napuwing lang ako. Ang luma ng dahilan mo hindi na ginagamit ng millennials yan. Bakit ba iniisip mong umiyak ako? Okay lang naman ako. Unang-una, umiiyak ka. Tapos, pangalawa, hindi ka okay dahil dinig na dinig ng lahat ang mga sinabi sa'yo ni Sheena. Alam mo kung hindi lang dahil sa'yo, aawayin ko yun. Hindi naman kailangan. Wala naman siyang kasalanan. So, ikaw may kasalanan? Pinagsisigawan ka, ikaw pang may kasalanan? Kinulit ko kasi siya. Araw-araw ako nangungulit dito sa opisina pero walang sumisigaw sa akin. Wag na nga nating pag-usapan. Hindi pwede, Charlie. Hindi mo pwedeng ipunin sa dibdib mong mga sama ng loob mo. Mahirap yan kapag sumabog. Kaya nga ako nandito, 'di ba? Para may katawanan ka at higit sa lahat, may hingahan ka ng lahat ng sama ng loob mo. Ang dami mo namang sinabi. Ano yan? Nagjo-joke ka na ba o nabubuisit ka sa akin? Sige lang, mainis ka sa akin. Ilabas mo yung galit mo at wag mong pigilin. Bakit ba gusto mo ako magalit? Kasi nga masama yung nagkikimkim ng galit. Bakit? Baka maging kriminal ako? Wala pa ata akong nabalita ang kriminal na lumpo na nangahabol ng saksak. Ano?
Natatawa ka ba? Hindi oh. Natatawa ka eh. Hindi nga. Natatawa ka. Kita mo na? Akala ko ba ako ang pinapatawa mo? Bakit ikaw ang natatawa? Sorry. Ikaw kasi paano ka manghahabol ng saksak? Yun na nga. Kaya tigilan mo yung iniisip mo. Kasi okay lang ako. Kung ayaw ni Sheena sa'yo, it's her loss. Tsaka, bakit ka ba magmumukmuk? Ang dami naman dyan na para sa'yo talaga. Ayoko munang isipin yan. Hindi madaling maghanap agad ng iba. Hindi ko naman sinabing agad-agad. Eh anong point mo? Ang point ko, hindi ka dapat masyadong magpa-apekto sa ginawa niya sa'yo. Teka nga pala, hindi mo pa nakukwento sa akin kung anong dahilan niya at bigla ka na lang niyang iniwan. Mahabang storya. Patapos na ang break natin. 30 minutes ang break, wala pa tayong 10 minuto dito. Hindi naman siguro kukulangin ng 20 minutes. Menos mo na lang ang 5 minutes para pabalik natin sa loob. Ano bang nakain mo at ang dami mong sinasabi? Hindi ako ang issue, kaya sabihin mo na. Ayaw sa akin ng tatay niya. Tapos, Yun na yun. ano ba yung kwento mo? Hindi man lang natapos ang 1 minuto. Yun na nga kasi yun. Ikwento mo ng detalyado. Ayaw ka dahil… Lumpo ako. Yun lang? Tapos, sumang-ayon si Sheena doon? Hindi ka man lang pinaglaban? Tama naman kasi ang tatay niya. Ano bang pakialam ng tatay niya sa relasyon niyo? Siya ba yung pakakasalan? Iniisip lang niya ang anak niya. So, pinagtatanggol mo yung tatay niya. Ibig sabihin pati sarili mo iniwan mo na din. Hindi naman. Sinasabi ko lang yung totoo. Pero hindi pa din naman ako nawawalan ng pag-asa. Sabi ng doktor, may chance na makalakad uli ako. Tapos babalikan mo si Sheena? Matapos ang ginawa niya sa'yo? Mahal ko siya eh. Bahala ka nga. 15 minutes na halika na sa itaas. Galit ka ba? Buhay mo yan. Desisyon mo. Tara na. Alam ni Charlie Papadudut na naiinis ako sa desisyon niya. Kaya buong araw niya din naman akong sinusuyo. Nagtataka nga ang mga kaopisina namin kasi parang ako yung sinigawan ni Sheena. Kasi ako ang tahimik at mas active pa si Charlie kesa sa akin. Nakakainis naman talaga Papadudut, parang hindi na nag-iisip si Charlie. Hindi ko talaga pinapansin si Charlie noon at kinakausap niya ako nang biglang lumapit si Andy at nagpatulong sa ginagawa niya. Si Andy po ay ang makulit na kaopisina namin na nanliligaw naman sa akin. Ayoko sa kanya pero para lang makaiwas ako kay Charlie ay sumama ako at tinulungan ko siya. Isinantabi ko muna ang inis kay Andy at iniwan nga si Charlie. Gusto kong matauhan si Charlie sa baluktot na pag-iisip niya. Pero syempre hindi ko pa din natiis kasi kailangan ko siyang sabayan pag-uwi kasi nga ako ang maghahatid sa kanya, Papadudut. Oh, Sheena, parang natigilan ka. May multo ba? Anong sinasabi mo? Huwag ka nang maghanap, wala si Charlie, nasa taas na siya. Ano naman ang paki ko? Eh sinong hinahanap mo at halos matalo mong giraffe sa haba ng leeg mo? Pinagsasasabi mo. Makaakyat na nga. Sandali, hindi pa tayo nag-uusap. Ano naman ang pag-uusapan natin? Huwag kang magmaang-maangan. Alam mo hindi kita maintindihan. Hindi maintindihan? O ayaw intindihin? Bahala ka sa buhay mo. Bakit mo ginawa yun kay Charlie? Gusto mo bang pag-usapan yan? Sige, pero matapos tong usapang to, mananahimik na tayo pare-pareho ha. Ano ngang dahilan? Sus! Sigurado namang alam mo na. Gusto kong sa'yo manggaling. O siya, masyadong tumatagal ang usapan eh. Ayoko sa kanya kasi wala siyang kapasidad para kumilos gaya ng isang totoong lalaki. Hindi niya na maibibigay ang mga gusto ko at pahihirapan niya pa ako ng kaaalaga. Nagtataka ako at bigla-bigla mong naisip yan. Samantalang nung araw bago kayo naghiwalay, iba kang tao ah. Anong ibang taong sinasabi mo dyan? Inutusan ka lang para hiwalayan siya. Sino nag-utos sa'yo? Walang nag-utos sa akin.
Hindi ako inutusan. Pinaalalahanan lang ako sa mga maaaring mangyari kaya nagising ako. Tama nga naman. Wala ka bang prinsipyo? Dahil lang sa sinabi ng ibang tao, sisirain mong matagal ng relasyon? Hindi ibang tao ang tatay ko, no? So, tatay mong nag-utos. Huwag mo nga idamay ang tatay ko. Bakit hindi? Di ba sa kanya naman nagsimula ang isyong to? Hindi niya ako pinilit. Sarili kong desisyon ang pagsunod sa kanya. Sarili mong desisyon pero sinunod mo siya. Huwag mo nga ako lituhin. Hindi ka naman dapat nalilito. Mahal ka ni Charlie. Bakit bigla mo na lang itinapon yun? Alam mo, uulitin na naman natin sa umpisa. Hindi matatapos ang usapang to. Minahal mo ba si Charlie? Ha? Nadinig mo naman ang tanong ko kaya huwag kang magbingi-bingihan. Ewan? Anong ewan? Ewan, hindi ko alam. Hindi mo alam ang ano. Hindi ko alam kung minahal ko nga ba si Charlie. Pero ang saya-saya niyo, anong nangyari? Alam mo, malalaman mo ang ibig kong sabihin pag nagka-boyfriend ka na. Hindi ko kailangan magka-boyfriend para alamin ang ibig mong sabihin. Dahil nandiyan ka naman para sabihin ang diretsyo yun. Kaya tinatanong ko ulit, minahal mo ba si Charlie? Bakit ka ba nakikialam? Kaibigan ko si Charlie. Kaibigan? Lang? Anong sinasabi mo dyan? Bakit hindi ikaw ang umamin ngayon? Ano nga aminin ko? Na kaya ganyan ka ka-defensive kay Charlie kasi may gusto ka sa kanya. Tigilan mo nga yung kahibangan mo. Kung masyado kang concerned sa kanya, edi kayong dalawa magsama. Good luck na lang sa inyo. Aakit na ako. Sana sumunod ka sa usapan na huwag mo na akong tanungin tungkol sa amin ni Charlie. O mas mabuti kung huwag mo na lang akong pansinin kahit kailan. Tapos na ang usapang to. Matapos ang komprontasyon na yon, ay hindi ko alam papadudot kung bakit parang may tumapik sa akin para mapahiya sa mga sinabi ni Sheena. Bakit ako naapektuhan sa mga sinabi niya? Hindi ko na lamang siya pinansin at para kaming mga multo sa opisina pero ang maayos naman sa amin ay mga profesional kami pare-pareho. Dahil hindi nadadamay ang mga trabaho namin kahit pa may mga alitan kaming personal. Nagtagal ng ganon ang sitwasyon hanggang isang araw pagkatapos ng isang event ay nagkaroon ng isang party ang opisina. Normal lamang ito sa tuwing matatapos namin ang isang malaking event. Nasa isang bar kami, masaya ang lahat maliban sa amin ni Charlie na parang may pumipigil para sumaya kami. Well, sa totoo naman ay meron nga. At yan ay ang presensya ni Sheena. Kaya ang ginagawa ko na lamang ay pinipilit kong alisin ang atensyon ko kay Sheena at niyayaya si Charlie para makihalubilo sa iba naming mga kasamahan. Makalipas nga ang ilang oras, ewan kay Charlie at kung ano naman ang mga nasa isipan niya. Nilapitan niya na naman si Sheena at tinangkang kausapin. Pero wala pa siyang masyadong nasasabi ay biglang may dumating. Bisita pala ni Sheena. Nagulat ang lahat nang bigla silang maghalikan at saka pinakilala na boyfriend niya daw. Kahit nagsasalita si Sheena ay hindi ako nakatingin sa kanya kundi kay Charlie. Kitang-kita ko ang sakit na nararamdaman ni Charlie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matapos ipakilala ni Sheena ang boyfriend ay nagpaalam silang aalis. Parang basahang iniwan ni Sheena si Charlie kasama ang lalaking yon. Kaibigan lahat ni Charlie ang mga kasamahan namin at wala siyang naging problema kanino man sa kanila. Kaya naman sobrang apektado din ang lahat sa nararamdaman ni Charlie. Lahat naglapitan kay Charlie at pilit na pinapatibay ang loob niya. Nung una ay puro seryosong pakikiramay pa dahil sa sitwasyon ang sinasabi ng lahat. Hanggang sa si Charlie na mismo ang unang nagbiro dahil ayaw niyang masira ang gabing yon dahil lamang sa kanya. Kaya naging masaya na din ang lahat, Papa Dudut. Nagtawanan na lamang kami ng nagtawanan. Hanggang isa sa mga kasama namin ang nagbiro na kesyo maghanap na lang ng iba si Charlie dahil nga ang daming babae sa paligid at ako ang ginawa nilang example. May mga tumawa, may mga nanukso. Ewan kung namula ba ako ng gabing yon dahil sa hiya. Papa Dudut,
Ayun na naman yung pakiramdam na yon. Bakit ba ako naaapektuhan? Oh, ano na naman ang iniisip mo? Alam mo naman kung ano. Ano ka ba, Charlie? Magdadalawang buwan na, hindi ka pa rin nakaka-move on? Paano? Ayan, magkape ka na lang. Patawa ka na naman eh. Kahit anong kalimot ko nga, ayaw siyang maalis sa isip ko. Kaya nga, pag naiisip mo siya, libangin mo sarili mo. Magkape ka, mag-ice cream, magpahangin sa park, kumain ang gusto mo. Huwag lang sobra, baka tumaba ka. Band-aid solution. Ano? Panandalian lang yung sinasabi mong solusyon. Saka hindi na sugat ang nasa dibdib ko. Peklat na. O, di lagyan mo ng sebo de macho. To naman, seryoso ako. Seryoso din ako, Charlie. Imbis na tulungan mo ako makapag-isip ng solusyon, nangaasar ka pa eh. My gosh naman, wala nang solusyon. May bago na siyang karelasyon. Panakip butas lang yun. Yan ang problema eh. Iniisipan mo kasi ng mababaw na dahilan kaya ayaw mag-sink in sa utak mo na hindi ka mahal ng babaeng yun. Nararamdaman ko, mahal pa niya ako. Hindi nga, Charlie, hindi ka niya mahal. Subukan mo naman intindihin yung ibig sabihin na hindi ka na niya mahal. Basta alam ko may paraan pa. Wala kang maisip eh. Maiisip ko din yun. Ay, bahala ka na nga. Napakasadista mo sa sarili mo. Sige, saktan mo pang sarili mo. Nag-i-enjoy ka naman yatang masaktan eh. Ano? Anong ano? Natauhan ka na ba? Nahimasmasan? Nasa tamang wisyo naman ako. Ang kulit mo. Hindi mo kasi ako naiintindihan. Anong hindi? Intinding-intindi ko nga. Gusto mo i-translate ko pa sa iba't ibang lengguwahe? Basta, hindi mo naiintindihan ang nararamdaman ko. Bakit mo ba sinasabi yan? Dahil wala ka pa namang nakakarelasyon. Sobra na yan ah. Wala akong masamang ibig sabihin. Ikaw kasi, maganda ka naman, pero ayaw mo mag-ayos. Palitan mo na yung manang look mo. Tanggalin mo na yung salamin. May contact lens naman. Tapos lagi kang nakapantalon. So, ako na atakihin dito? Sinasabi ko lang. Oh, nasa na yung nanliligaw sa'yo dati? Si Andy, bakit hindi na nanligaw? Hindi naman sila nanliligaw. Kasi nga, tinatrato mong kumpare. Ang sama mo naman. Totoo naman ah. Ang dami nag-a-attempt manligaw sa'yo. Isa pa, nata-turn off din sila dahil sa pananamit at pagkilos mo. Ganito na naman ako noon pa. Oo, okay lang yan kung tayo lang. Pero sa iba, ipakita mo naman yung tinatago mong ganda. Uutuin mo pa ako? Uulitin ko, seryoso ako. Sandali nga, bakit ako naging topic? Sorry, feeling ko kasi kailangan mo nang magising. Magising? O sige, tulog ako. Pero umidlip lang ako, ikaw tulog na tulog at nalulunod sa panaginip mong magkakabalikan pa kayo ni Sheena. Ayan, nasabi ko tuloy ang pangalan niya. Sinabi ko noon ayokong banggitin ang pangalan niya kahit kailan eh. Huwag ka namang ganyan. Kailangan mo ba talaga ng alarm clock para magising sa katotohanan? Ayaw niya sa'yo kasi nga lumpo ka. Sorry. Tama! Ano? Ang galing mo talaga! Bakit? Anong sinabi ko? Itutuloy ko na yung pagpapa-opera. Ano? Nababaliw ka na ba? Sabi ng doktor pwede mong ika-paralyze yun o di kaya ikamatay. Uulitin ko uli. Sabi din niya, pwedeng maging successful. At makikipagsapalaran ka? Buhay na yung ipupusta mo para lang sa babaeng yun. Oh, high blood ka na naman. Huminahon ka nga. Kalimutan mo muna yung iniisip mo. Ano bang iniisip ko? Nakalimutan ko tuloy. Hindi ako nagbibiro ah. Oo na. Itigil mo na nga yung kape at nagpapalpitate ka. Papa Dudut, naiinis na talaga ako kay Charlie at hindi ko alam kung manhid ba siya o masokista. Naiinis na ako sa ginagawa niya pero mas nainis pa ako na naisip niya uli yung tungkol sa operasyon. Pinilit ko siyang kalimutan na niya ang tungkol doon. Kinabukasan nang sunduin ko siya sa bahay niya ay wala na siya. Hindi din siya sumasagot sa mga tawag ko.
Nang makarating ako sa opisina ay wala din siya doon. Kinakabahan na ako noon, Papa Dudut. Nasa na kaya ang kaibigan ko? Pinagtanong ko sa mga kasama namin kung may alam sila hanggang sa nakausap ko ang sekretary at receptionist na si Telma. Sinabi nito na nag-leave daw si Charlie ng 3 months. Hindi niya sinabi sa akin ito. Matagal na pala niyang na-file ang leave at hindi lang sinabi sa akin. Tama nga ang hinala ko, ang paalam ni Charlie sa leave ay ang kanyang operasyon. Noon pa din pala siya nakikipag-usap sa doktor para sa paghahanda sa gagawing operasyon. Nagagawa niya lahat ng yon nang walang nakakaalam. Maiyak na ako sa pag-aalala, Papa Dudut. Tinawagan ko siya ng tinawagan pero hindi na niya sinasagot. Pati ang mga kamag-anak ni Charlie ay hindi alam ang plano niya. Mahigit 2 buwan na, Papa Dudut, ay wala man lang akong katiting na balita kung nasaan na si Charlie at kung kumusta na siya. Natapos ang isang malaking event kasama si Charlie nang planuhin ang event na yon pero wala siya sa selebrasyon. Nagkaroon ng party pero sa opisina na ito ginawa at masaya ang lahat maliban sa akin. Kasi hindi naman ako makakapagsaya kung wala pa din akong alam kung ano ang nangyayari kay Charlie. Sa gitna ng ingay ay may biglang sumigaw. Pangalan ni Charlie ang isinisigaw. Papa Dudut, dumating po si Charlie. Pero naka-wheelchair pa din siya. Binati siya ng mga kaopisina namin. Ako ay hindi lumapit dahil naiinis ako sa kanya. Si Sheena naman ay nakatingin lamang at napapailing. Alam ko ang iniisip niya na wala ng pag-asa si Charlie. Kung pwede ko lang talagang sabunutan yon, Papa Dudut, baka nakalbo ko na yon ng mga oras na yon. Angie! Che, Grabe namang salubong yan. Che ba ang bagong high? nakakapagbiro ka ba talaga matapos ang ginawa mo? Oh, anong ginawa ko? Ang tagal ko ngang nawala eh. Yun nga, Labas nga tayo, ang ingay eh. Uy, hindi mo ba ako tutulungang itulak tong wheelchair ko? Daan-daan naman po sa pagdadrive. di ikaw nang magtulak. Biro lang. Sige, bilisan mo na lang. Ano ba yon? Anong ano ba yun? Hindi mo man lang ba muna ako kakamustahin? Mukhang mabuti ka naman. Nakalimutan ko yung jacket ko. Giniginaw ako. Anong giniginaw? Ang init nga dito. Giniginaw ako sa coldness mo. Ewan sa'yo. Bakit ba parang ang init ng ulo mo? Nagtatanong ka pa? Halos 3 buwan kang nawala. Wala ka man lang pasabi kung nasan ka. Tapos magtataka ka kung bakit ako galit? Kasi pag nagsabi ako, alam kong hindi ka papayag. Sorry na. Sorry? Yun lang masasabi mo? Wala ka man lang paliwanag? Hindi ko na kailangang ipaliwanag pa. Di wag. Oh, galit agad? Hindi ko na ipapaliwanag kasi gusto kong makita ng 2 mong mata. Ang alin? Sandali. Anong gagawin mo? Basta. Hoy, ano ka ba? Bakit ka tatayo? Baka bumagsak ka. Huwag mo akong alalayan. Hayaan mo ako. Ano bang ginagawa mo? Eto. Charlie, Oh, Sheena. nakakatayo ka na? Hindi lang yun. Nakakalakad, nakakatakbo, nakakatalon. Maiwan ko na kayo. Angie, saan ka pupunta? Sandali. Charlie, sandali lang. Bakit? Masaya ako at nakakalakad ka na. Salamat. Kaya pala nawala ka ng matagal. Oo, Paanong nangyari? pina-opera ko. Salamat naman at successful ang operasyon. Oo nga. Sandali ah. Wait, Charlie! Bakit? Pwede na siguro tayo magbalikan. Ha? Seryoso ka? Oo naman. Pero may boyfriend ka na, di ba? Si Martin? Hindi ko boyfriend yun. Nanliligaw pa lang yun. Talaga? Bakit kung makapaghalikan kayo sa gitna, parang kayo lang ang tao?
kalimutan mo na nga yun. Ang importante ngayon ay maging maayos ulit tayo. Parang malabo na ang maging maayos tayo. Maging masaya ka na lang sa kung anong meron ka ngayon. At sana, mahalin mo ang taong yun kung sino siya. At hindi yung kung sino siya sa paningin ng ibang tao. Good luck na lang sa'yo, Sheena. Wish ko na maging masaya ka. Papa Dudut, hinabol ako ni Charlie at iniwan niya si Sheena na parang naninigas sa kinakatayuan niya. Papa Dudut, napahinto ako sa paghabol ni Charlie sa akin at aarte pa sana ako at magpapahabol kasi natuwa ako na nakakatakbo na si Charlie. Kaso naisip ko na baka mabinat siya at hindi pa masyadong magaling ang operasyon. Kaya don't get me wrong ha, Papa Dudut. Hindi ako nagpahabol na parang ang haba ng buhok ko pero natuwa talaga ako. At 2 recovery ang na-achieve ni Charlie. Ang emotional at physical recovery. Papa Dudut, itutuloy ko na po ang eksena doon sa office. Hinabol nga po ako ni Charlie, bigla niya akong niyakap at habang yakap-yakap niya ako, sinabi niya na mahal niya daw ako. At hindi na papakawalan pa. Una, naguluhan ako sa mga sinabi niya, sa kanya uli inamin na na-realize niya na ako pala ang mahal niya noon pa. Papa Dudut, sa totoo lang ay mahal na mahal ko din si Charlie pero sinasarili ko na lamang yon dahil ayaw kong masira ang pagkakaibigan namin. Pero doon din pala ang bagsak namin. Masaya kami ni Charlie hanggang sa ngayon, Papa Dudut. Marami na kaming plano at isa pa po ay sinunod ko na rin ang payo ni Charlie na tapusin na ang manang look ko. Sabi naman ni Charlie kahit na yung dati pa din ang itsura kong manamit ay wala namang problema sa kanya. Ang importante ay magkasama kami. Si Sheena naman po ay naging seryoso na rin sa boyfriend niya at parang wala kaming gusot ay nagkapatawaran na kaming lahat at naging magkakaibigan. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking kwento. Naway sana'y marami po kayong natutunan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Angie. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1